Happy New Year po sa lahat po ng aking mga kumarites na nanonood po sa atin at sa lahat po ng mga bago pa lang sa ating channel. Ano pong ginagawa ninyo? Follow, subscribe, watch, and share mga kaibigan. Ngayon po ay January na naman mga kaibigan, mga kamarites, mga kumparites. At nandito po tayo ngayon at dadalaw po tayo doon barangay kung saan ginagawa ang napakasarap na patupat dito sa bayan ng Umingan. Ito po ay tradisyonal na ginagawa dito po sa barangay Annam, ang paggawa po ng patupat. Dahil ngayon po ay Three Kings, siguradong lahat ng mga tiyan po natin ay mabubusog at magkakaroon ng maraming program po ngayong araw na ito. So samahan niyo po ako ngayon para dalawin po natin ang paggawa ng patupat dito po sa barangay Annam, Umingan, Pangasinan. Napakasarap at napakalaking patupat. Ito po ang patupat ko. Nakikita nyo, patupat. Ayan. So, paano po ba kainin ito? Hindi ko rin po alam. So, kaya po ako nagtawag ng isang napakagandang dilag na nanggaling pa po sa barangay San Leon. Mas maganda pero ako dito. Natulog ako, nag-discover nito na. Pero talagang mas maganda talaga ito. Pinapakilala ko po sa inyo mga kumparites na nag-iisang. So ayan nga po mga kailian, nandito na po kami ngayon sa pagawaan po ng patupat. Ito'y na part, ginagawa yung napakasarap na patupat every Three Kings dito po sa barangay Annam, Umingan, Pangasinan. Halina't samahan niyo ako mga kailian para kausapin natin yung isa sa kanilang tagagawa ng patupat. Uncle, hello, good morning po. Ayan, ganyan nakin mo Uncle. Ayan si Uncle Rino. Kanina ko pa ito nakikita na hinahawakan ni tatay. Igaran na atoy nga kayo. Isusok na dyan. Tabok nyo niya adya tagaya. Makita nyo ada iti apoy na. So kasladalikan iti nangyari dito. Dalikan natin Uncle. Madam. Manong matawon ka niya agluto ti pato-pato dito Annam. Bayagin na madam. Nabayag mo ito. Hanga narigat ay agluto. Nakalaan mo daw. Tanungin ko lang tatay niya, tawag na ato niya Silyasi mo. Silyasi. Apay adati danong adamot itikwanan niya kay ato danong nga atan Ay tubog to unas ito. Dapi ngayon mo. Aray ko napudot. napudot. Tatati bandihan ng Ay bandeha. Tapos ato nakagalot na talaga. patupat na Apay, madam. ay patupat ato yun. Nga dito patupat ni ipakitan. Apay patupat. Apay dati galot na. Yun na madam tanong disugo silyasi. Anya ngay mat ko lang ata unas laeng itabkabilyo awan sa baling. Dikpiton mo madam ti tubog na. Pitpitan niya tubog na. Kano nga nagrugi dato hindi pa ilang. Ito lang kalman. Kalman na nagrugi. Ka Bali manunga tawon kayo nagluluto ti kastoy. ay ko nabayagin na ka. Pagtaon na pa ay dito nasarukan hindi kita taki 69 ka. Kakaiba man ang paraan ng pagluluto ng patupat dito sa barangay Annam, tumanda na ang mga karamihan para lang ipagpatuloy ang tradisyon noon na hanggang ngayon ay kanila pa rin pinagpapatuloy. So ayan mga kamarites at mga kumparites, kasama ko si Tatay Salvador. Fulgosino. May kasi na-intriga ako dito sa bagay amuno niya tigamit na ato niya tigamit natin tatay. Datoy dadapilan. Ay ato ti dadapilan. Dadapilan. Ay tamo gamin. Yawan sa Tagalog. Tamo gamin di mo unat dadapilan lugar. Ato yung magamit dadapilan. Anya ti Tagalog na ti dadapilan. Kabiyawan. Kabyaw. Kabyaw, sir. Anya ti gamit natin ta ato yung Datoy pag
Pagpit-pit na iti ko na to, iti unas, tapos agpadya, di tumbog na so ti lotpon na mapan iti tagapulot. Anya ngayon mo't ato, sino ti mang pit-pit ka sa ano adot ti dajay? Natin sabi, Hilain ti ko na to sir, ti kuhan, kinuang. nuang wino, kontraktor. Agit ikot na kas dyan. Bueno. Nadipayag ato yun. Ano nga ba yung gato? Ate ngayon mo't nga anya. Dito tinakuha na mo, dito iti bang pit-pit mo dito iti bang pit-pit, then dato iti pagkawaran na katas na. Kasi ano ko na galak may isa. Isubo dito. Guro di pag isubuak. Nagala ka man may isa ang kalta itry tayo. Isubo ka no. Ito tapos ay, shot muna ako dito sa tabi dahil sila yung mga napakagwapong gumagawa at nagluluto ng patupat. Ano bang Tagalog ng patupat? Patupat din. Patupat din, ayan. So tanong, ngayon makikipagkwentuhan ako, sino ang pinakabata sa inyo dito? Kamusta naman po ang pagluluto ng patupat? Mahirap po ba o masaya? Masaya. Masaya at mahirap. Oo. Bali ilang taon nyo na ginagawang magluto ng patupat dito po? Tagal na yan. Tagal na. Tagal na. At saka ito kasi ang pinag-anuan ng Barangay Annam is Three Kings Celebration. Ito ang ginagawang patupat na at dinadayo ng mga tao kapag Three Kings Celebration, January 5. January 5 po. Nung pandemic, nakapagluto po ba kayo? Ay, hindi po. Wala po, bawal. Bawal, oo. Ano, yung mga mas bata ngayon na susunod po sa inyo, may nagluluto na rin mga bata, mga kabataan, gano'n. Ay, opo, sir. Marunong na din. Marunong na rin silang gumawa. Oo. Ano pong gusto niyong sabihin sa lahat ng mga nanonood po sa atin, lalong-lalo na dito sa Umingan at dito sa Barangay Annam, para siguraduhin at panatilihing may tradisyon pa rin yung pagluluto ng patupat po? Kaming mga taga-Annam, lahat po yung mga nanonood ngayon o kaya nakikinig, puntahan nyo lang dito sa amin, marami kaming patupat. Lalo na sa Three Kings namin bukas. Ay, bukas po yung Three Kings. Imbitahan niyo po sila na manood po bukas sa Three Kings po ninyo. Punta kayo dito sa Barangay Annam, bukas ng gabi. Para matikman nyo na yung ginagawa naming patupat. Samantala, nakita ko rin itong mga grupo ng mga kababaihan na abala sa paggawa at paglalaga ng lalagyanan ng patupat na nilalagyan ng malagkit o dikot para gawing patupat. Nalaman ko din sa kanilang mga kwento na pag hindi ka daw marunong gumawa ng ganitong lagayan, tiyak hindi ka pwedeng makatikim ng patupat. Ayan mga kamarites at mga kumparites, kasama ko ngayon ang mga beautiful ladies of Barangay Annam, Umingan, Pangasinan, at sila po ang gumagawa ng lalagyanan ng patupat. Tama po ba, Auntie? Tama. Ayan. So sa paggawa ng patupat, ano pong mga kailangan? Gunting, kutsilyo or cutter. Tapos, anong tawag dito sa dahon na ito, Ante? Dahon ng
Silag. Silag. Hindi po ba pwede yung dahon ng saba? Ay, hindi pwede. Ganun ba? Dahon ng nyog. Oh, yun. Pwede. Dahon po ng mangga. Ay, yan ang hindi pwede. Hindi pwede. So talagang dahon po ng silag talaga. Silag at saka nyog. Silag sa kanyog. Pero usually po, ano pong ginagamit nyo talaga sa paggawa ng patupat dito sa Annam po? Nyog. Nyog? Dahon ng nyog. Pero bakit po silag ito ngayon? Wala na makitang dahon ng nyog eh. Pero yung lasa po, ganoon pa rin po ba? Nyog sa ano? Ganun pa din. Okay. So unang-una, bakit po ito po yung yung dahon ng nyog? Unang-una, ano pong dapat gawin? Tatanggalin po. Tatastasin po yung mga. matigas niya. Tatanggalin yung matigas po, ante. Saka ito lang yung ano lang niya ang pwede. Yung itong malalambot lang. Oo. Oo. Sige. Pagkatapos, lalagahin na siya. Pagkatapos malaga, di lagyanan na ng ano, ng malagkit. Malagkit. Pagkatapos, ibabad na sa tubig. Antayin na lang pagkakumulo na yung ano, yung nandun sa kawa. Kumulo na yon, saka na lang ilalagay. Kasama ko sila nanay. Anong pangalan ni nanay? Nena! Nena. Dun baka nanonood sa'yo yung boyfriend mo. Nena, Ante. Ako si Elizabeth Sirkinga. Ayan. Sige, auntie. Nineneng. Ilang taon ka na, ante? 53. Ikaw po. 62. Ikaw po. 57. Ayan, so ikaw ang pinakamatandang gumagawa ng ganito. Opo, senior. Ilang taon ka nang gumagawa ng ganito? Matagal na. Mga ano siguro, mga 30 years na. 30 years na po. Mahirap po ba nung nag-uumpisa kayong gumawa ng ganito, lalagyan ng patupat? Ay, sa simula po, mahirap. Sino nagturo sa inyo, ante? Mga lula ko pa po. Nasubukan mo ring mabasnutan. Hindi ko din umaramid na Hindi po, ang sabi nila, hindi ka daw kakain ng patupat pag hindi ka marunong magluto. Dapat marunong ako mamaya kasi hindi ako pwedeng kumain ng patupat pag hindi daw ako marunong. Tama po ba daw yan? Oo. Sinabi rin sa inyo yun ng mga nanay Sinabi mo? rin sa akin. Nanay mo rin na nagturo sa ante noon? Hindi. Sino po? Yung asawa ko. Ay, siya noon. Shit naman. Mas mahirap yung asawa mo nagturo sa nito o yung nanay mo? Mas mahirap yung asawa ko na magturo. Bakit po? Kasi talagang nananapak. Nananapak siya. Ano nananapak daw? Ikaw, ante, sino nagturo sa'yo gumawa ng ganito? Mga anak ko, Mga anak mo po. Oo. Sila yung gumagawa. sila ang gumagawa. Tapos patuto ka na lang sa kanila. Oh, tinitingnan ko lang. Madali lang naman po. Mahirap talaga sa una. Kaya ko kaya. Kaya mo yan. Kaya? Kaya ko. Kaya mo maglaga ng... Itlog. Oo. So kaya ko din. So ito siya. So dapat may sizes lang talaga siya. Ano? Ayan, ganyan. Ganito yung kakalabasan nung ginawa nila auntie at yung gagawin ko. Mas maganda pa dito yung gagawin ko. Naka-makeup pa yan. Okay, let's start. Tuturuan nila kung gumawa. Tuturuan na ako sa ito. So kukuha ng dalawang... Nasaan yung kasama niya? Kukuha ng dalawang leaves. Ay, 4 po. Tapos ilalot na kastoy. Tapos itataling ganyan. Itatali. Tapos ano? Ako na po. Magkasama ba? Kasama ba? Oo. Pag ganito. Pag ganyan po hindi po siya pag ganun nante. Pag ganun. So, pag ganito siya. Tapos po, ititirin pa. Ibubuka mong ganyan. Buka. Tapos gaganyan mo siya. Oh. Ngayon, paghiwalayan mo. Di ba, ganyan siya. Ngayon, dito yung pinaka gilid niya. O, ganyan. Para mag-rectangle siya. Ay, guys. Tapos, ganyan din. Magsigis-gis garudan. Magsigis-gisan. Tag-tag pa tayo. Dalawa. Maglaga ka. Oo, maglaga talaga sa simula. Ganyan na siya. Yan. Apa yan nagibog? Pag anuhin mo na. Ano lang buntuan? Teka, di ba yung ano? Ito man tayo tinay. Nagrigat. Kailian, nagrigat. Ayan na. Talaga. Ay, nagparkas Alam mo na maganda yung dyan. kalpas, auntie. Nagbiit. Sabiit mo sa namunin. Makalito lang, adi pa ikot-ikot. Ang kalam yung ano na.
Kunangan ko nung nakaibig ko Lodi yung maglaga. Ang kayo magmangan ti patubot. Siksa kayo magbuy-buyan o pang kayo tinubigat no ang kayo nga amo aglaga ang kayo nga magmangan. Sila ka pa raraot yung mangala. Nagrigat agaramid, makaulaw. Lakapay ti kwa agalat ti patupat no bigat sa agaramid paisaw. Hindi man ako kagalingan gumawa ng ganitong lalagyanan, tinuruan ako ni auntie para lang makagawa ako ng isang maayos sa lagayan ng patupat. Sa una nakakalito dahil mahirap, pero nung nasundan ko, madali lamang, yun nga lang. Hindi naman ako yung tumapos. Naglaingak niya ka nagaramit. Naglaingak ka nagaramit. Palakpakan siya nanti. Naglaingak. Madali lang naman pala gumawa. Dire-dire siya, iikot lang siyang ganon. Ang sa umpisa nakakalito lang talaga. Oh, ayun. Pero maganda pagka Pagkatapos niyan, niluluto na. Dito mother, nakakakain ako ng patupat bukas, di ba? Oo, no. Ayun, nakagawa ako ng ito. Ate, shout out mo muna yung gusto mong i-shout out. Sige na. Sana. Ko, kunam. Diba? Ikaw ang gusto mo i-shout out. Shout out po sa opisyalis ng mga munisipyo, barangay Kagawad po ng Annam. Ayan, ikaw ante. Shout out sa lahat. Nagbabaid na mo. Thank you sa paggawa ng ng patupat ha. Ayan. Smile. Minsan, tinatanong ko ang aking sarili kung bakit kaya nila ginagawa itong ganitong panata o tradisyon. Pero sa aking pakikipagkwentuhan at pakikipagpanayam sa kanila, nalaman ko na hindi lang ito basta pagdiriwang ng Three Kings o Patupat Festival. Kung hindi, ito ay pagdiriwang ng pasasalamat sa panibagong taon at ang pagrespeto at alaala ng kanilang mga tradisyon na may kanila pang minana. Pagsapit ng gabi dito sa Barangay Annam, Umingan, Pangasinan, nagkaroon din ng iba't ibang programa at binisita rin ito ng iba't ibang mga tao mula pa sa mga karating barangay at ibang lugar dito sa bayan ng Umingan. Siyempre, hindi mawawala dyan ang mga taong espesyal na panauhin at bisita. At nagkaroon din ng mga patimpalak tulad ng pagsasayaw at mga intermission numbers at magkaroon din ng Mr. and Miss Three Kings. At syempre, tinikman din namin ang kanilang pinagmamalaking patupat na napakasarap. At maraming salamat po sa pagkaagayan po ng bawat
sa inyo mga kumarites, mga kumarites na nag-iisang napakagandang babae ng San Leon, si Madam Geraldine. Ayan. Kamustahin mo naman lahat ang mga nanonood sa atin ngayon? Gusto ko sa lahat ng mga nanonood ko, especially sa page ni Sir Dan Fronto. Yes. Paki-follow na rin, paki-advertise na rin yung page mo. May page ko ako, Geraldine Del Monte po. Subscribe na subscribe po kayo sa channel namin. Actually, excited na siyang kumain. Subscribe na siya ha. Kung paano ko ako i-support, gawin din ang gawin video kay Miss Geraldine para i-support yung kanyang page. Di ba? Yes, medyo napupunan ako kasi parang na-starstruck po ako kay Dan Fronto. Talaga ba? Ganda. Gusto ko patong-patong babae ko. Char! Ayan. Ito yung patong-patong Miss Geraldine. Gusto ko na po siyang tikman eh. Kanina pa, nag-crave ako ng tupat. Kaya from San Leon, nakarating ako ng Annam na hindi inaasahan. Correct. First time ko ba ito party pa? Ay ano pa? First time mo? First time ko sumakain sa Kulo-kulo. Anong memorable experiences mo dito sa Barangay Annam? That first time? first time ko. Siyempre, pagpunta ko dito, mababait yung mga tao. Talagang nag-offer sila ng mga upuan para sa mga bisita Oo, nila. yes. Oo, ang babait nila. Ano ba yung patupat? Kasi nakikita ko na yung patupat maliliit. Pero ito ang kailangan nito sa Ang gitna. laki, kailangan niya ng help. Ayan, sa gitna. Di ba, Hel? Yes. Siyempre, ano talaga. So, ayan. So, may bayan nyo kami ni Miss Gerald sa susunod na mga vlogs namin kasi ang gagawin nyo. Aanilain ko to. Mag-iwis ako sa mga ganda kasi ano na yan. Pwede mo ako maging just for a day lang. Ayos na kami. Nakawawain ko lang ng mga nakakawawain ko promise. Ayan, patupat lang isa kami ni Miss Geraldine. So ngayon, Kung consent to kasi wala po silang binigay na dito. Siya ang natin as is. thank you very much sa lahat ng namumuno, especially kay Madam Kapitan ng Pagosino, sa buong barangay Annam sa pag-invite sa amin dito, kasama si Miss Geraldine, para tikman lamang ang napakasarap na patso. So, titikman na namin. So, ayan. Kailangan kisingin namin siya guys. Ang ganda. Para lumabas yung malagyan na kanin. Na parang may asupan. Ano na? Kaya ko na siya dinadayo. Hindi siya yung matamis. Hindi siya yung matama. Nakatamad lang yung takis niya. Perfect lang. Ay! Talaga ba? Ayaw sarap. Ayan. Yan. Thank you very much sa lahat ng dumalo at sa lahat ng mga napunta rin sa Barangay Annam at sa lahat ng namumuno ng Barangay Annam. Nagpera na makatulong kami sa mga tao. Thank you po sa taga-Barangay Annam sa pag-invite po sa amin sa inyong PE celebration. Barangay Annam, thank you so much po. Gusto mo i-shout out? Ha? Po sa lahat ng nakasupport sa page ko. Thank you, I love you po. Ayan, I love you din sa lahat ng nakasupport sa page ni Miss Geraldine. At sa lahat ng mga taga-San Leon. Yes. Ayan. Bye! So far, maganda naman, wala namang problema. Kasi taon-taon naman namin ginagawa itong ng Patupat Festival. Ito kasi sir yung yung nakabisnan ng mga taga Barangay Annam. Dati na nilang ginagawa itong pinagdiriwang talaga nila itong trekking celebration. Kasama na rin yung ng Patupat Festival. Kabataan sa aming barangay. Ngayong gabi tayo magsama-sama at magsaya. Yun lang. Nang dadalo at dumalo, tayo at makisaya dito sa aming Patupat Festival. Ang kontribusyon ng mga kabataan sa Patupat Festival ay sila yung gumagawa ng tumulong para mabuo itong festival na to. Gusto kong pasalamatan yung mga tumulong sa paggawa ng patupat at saka mga supporters namin na mga masisipag. God bless. Sa lahat-lahat po ng mga
sumuporta sa amin. Maraming salamat po. Lalong-lalo na po sa mga barangay official na silang tumutulong na laging andyan nakaantabay sa amin. At maraming salamat din po sa mga taong nagbigay ng financial, suporta. Yun lamang po, sir. At sana marami pang trekkings na darating sa aming buhay. Yun lang, sir. Happy